Ano po ba ang ibig sabihin ng laid on the table, Mr. Chair? Para sir na, ano na siya, kill. Mr. Chair, in parliamentary courtesy, when a bill is being approved, we don't necessarily vote no because we just lay it on the table just to make it stay in the committee. But technically, Mr. Chair, for a franchise application, the effect would be to kill. Labis po kaming nasasaktan sa desisyon ng Committee on Legislative Franchises na tanggihan ang franchise ng ABS-CBN. Naniniwala kaming nakapagbigay kami ng serbisyong makabuluhan at mahalaga sa mga Pilipino. Gayunpaman, nagpapasalamat kami sa komite para sa pagkakataong maipahayag ang aming panig sa mga isyung laban sa amin at sa mga mambabatas na nagsalita para sa amin sa mga pagdinig. Habang buhay kaming nagpapasalamat sa inyo. Nagpapasalamat din kami sa lahat ng nagpahayag ng suporta at nag-alay ng dasal para sa amin. Hindi namin kakayanin ang lahat ng ito kung wala kayo. Kapit lang, muling magliliwanag ang kwento ng bawat Pilipino. Kapit lang po, hindi ako naniniwala na ito na ang katapusan ng ABS-CBN. Hindi. Hindi ito ang katapusan ng vision ni Ginoong Henny Lopez, ang ating kapitan, na nagsabi that news is the heart and soul of ABS-CBN. At matibay ang paniwala ko dyan. Kaya ako'y naniniwala na hindi pa ito ang ating katapusan. First of all, I want to thank everyone for fighting with us. Dahil sa desisyon ng Kongreso na hindi bigyan ng prangkisa ang ABS-CBN, humantong na ang network sa mahirap at masakit na desisyon na itigil ang operasyon ng ilang negosyo nito at simulan ang proseso ng pagbabawas ng empleyado simula at 31 ng Agosto 2020. Ginagawa namin ang lahat para maibsan ang sakit na mararamdaman ng mga maapektuhan, kabilang ang pagbibigay sa kanila ng separation pay na naaayon sa batas at retirement benefits at mga programang tutulong sa paghahanap nila ng bagong trabaho. Mahirap po napakawalan ang aming mga kapamilya sa panahong walang kasiguraduhan at puno ng pangamba ng dahil sa COVID-19. Ngunit ito ay isang desisyong kailangan naming gawin. Bagamat masakit, ito lamang ang paraan upang matiyak pa ang trabaho ng ibang mga kapamilya. Aming pinagdarasal ang mga mawawalan po ng hanap buhay at ang kanilang mga pamilya. Sana'y pagkalooban kayo ng lakas ng loob sa pagharap sa mga darating na pagsubok. Lubos kaming nagpapasalamat sa lahat ng inyong ginawa para sa ABS-CBN. Maraming salamat po. Suspended in the air, I hear myself breathing, hanging by a thread. My heart is barely beating. I haven't fallen yet, but I feel it coming. Tell me, would it be too much to ask? Ang alam ko lang, malungkot na malungkot ako ngayon. Mahalaga ito sa akin. Buhay natin to eh. Buhay ko, buhay nyo, buhay ng audience, buhay ng madlang people, buhay ng mga kapamilya, buhay natin mga Pilipino, buhay natin ito. We'll look back at all of this and wonder why I stayed in here just to watch you disappear. So I breathe and let you go. Para sir na, ano na siya, kill. And let you go. For it's too late, I'll take a step away. I know one word won't make Sa mga kapamilya, laban lang, ituloy natin ang laban kung ano ang nararapat at dapat. Ipaglaban natin! Go! Laban! Hello mga kapamilya, laban na! Kaya natin to! Hindi dito matatapos ang lahat. Magsasama-sama tayo. 11,000 tayo!
Kapamilya, laban lang tayo. May pag-asa sa dulo ng tunnel na to. May liwanag! Laban kapamilya! Laban kapamilya! Is the future you promise? Now what I never even had, I have every reason to miss, and I don't know where I could find the strength to let you go, when the only love I've come to know packed his bags and left me alone. Found another home. So before it's too late, I'll take a step away. I know one word won't make me go rushing back to you, and I'll just shut my eyes, forget that you were mine. How do you go from making one your home and then just letting it all go? Let me take it in before it sinks in. Before it's too late, I'll take a step away. I know one word won't make me come rushing back to you. I just shut my eyes, forget that you were mine. How do you go from making one new home and then just letting it all go? Kapit lang. Let me Muling take it magliliwanag in ang kwento ng bawat Pilipino. before it sinks in.